Kung hey Fat Choy! So Happy Chinese New Year everyone! So tayong mga Pinoy, maski katulad namin, hindi naman kami Chinese, naghahanda kami ng simpleng Chinese dishes just to celebrate and to welcome the New Year of the Chinese. So ngayong gabi, papakitaan ko kayo ng napakadaling recipe, pero favorite ng karamihan sa atin na orderin sa mga Chinese restaurants. This is pork siomai. Anong pinagkaiba nitong pork siomai na to? First, walang extenders, madaling gawin, affordable, pero may kailangan kang tanggalin ibang ingredients kung gusto mong gawin tong very affordable, at higit sa lahat, ang mga ingredients you can find at local grocery stores. Sisimulan mo yan with 1 kilogram of ground pork na merong konting fats, kasi importante yung taba to make the siomai moist. Kailangan mo ng mga 1 tasang chopped shrimps. Ito yung sinasabi ko, kung gusto mong medyo affordable, ititinda mo this coming summer sa subdivision yung siomai, pwede mo tong tanggalin. Chopped mushrooms, I'm using shiitake mushrooms, dried shiitake mushrooms, approximately mga half a cup, pero pwede mong dagdagan kung gusto mong mas madaming gulay yung siomai mo. Spring onions, mga 1/4 cup chopped spring onions. 2 pirasong itlog, naglalagay tayo ng itlog, ito na yung pinaka-binder mo. Kasi hindi mo naman talaga kailangan maglagay ng mga chemicals, ng mga extender, para sasabihin mabuo yung siomai. Kasi yung karne mismo ng baboy, it contains proteins, parang laman lang natin yan, na talagang kusang nabubuo pag naiinitan. Okay? Kailangan mo din ng patis, 1 tablespoon of patis. Brown sugar, 1 tablespoon. Nung nasa graduate school ako, gumawa kami ng research tungkol sa kung ano-anong ingredients ba yung pwede mong ipalit sa betchin. Ang betchin kasi is flavor enhancer. Sa totoo lang, according to studies, hindi talaga masama ang betchin sa katawan ng tao. Meron lang ibang tao na allergic kapag ka kumain ng mga pagkain na merong vetchin. Kaya ka medyo naliliyo. So for the benefit of those allergic to vetchin, you can actually put some sugar, a little bit of sugar, brown in particular, sa iyong putahe para mag-enhance yung natural flavors ng iyong mga ingredients. So I'm putting 1 tablespoon of brown sugar. This is ginger, 1 tablespoon of finely chopped ginger para matanggal kung merong konting lansa yung iyong baboy. Salt, 2 teaspoons of iodized salt. And black pepper. Konting black pepper lang, mga half teaspoon. Ilalagay mo lang lahat ng ingredients sama-sama. Walang secret sa paggawa ng siomai. Just to keep it moist, huwag mong i-overmix. Because when you overmix something, whether you're preparing siomai, lumpiang Shanghai, pwede mo din kasing gawin itong lumpiang Shanghai, meatloaf, bola-bola, or meatballs, when you overmix it, parang pinipiga mo yung natural juices present in the meat. When you do that, makikita mo, pag sinalang mo na sa apoy or sa oven, yung iyong meatloaf, yung iyong siomai, nagtutubig, natatanggal yung natural moisture. So you want to mix it gently, just until the ingredients are combined. So wala namang proper order, ilagay mo lang yung mga ingredients mo, inuna ko lang yung salt and pepper to make sure na talagang kalat na kalat yan. Pagka madami nang umu-order sa'yo ng siomai, pwede ka nang gumamit ng mixer. Eggs. This is patis. Ewan ko kung nabanggit ko kanina, but I'm also putting 1 tablespoon of good sesame oil. Yan yung aromatic para mabango yung iyong siomai. Simutin natin to. And the brown sugar, of course. So you just combine all the ingredients together gently. Hindi yung parang napipiga mo na yung mixture. You just mix it hanggang magsama-sama lahat ng
ng ingredients. So I'm just using a plastic spoon. If you're wondering, in this kitchen, I love using wooden spoon kasi collection ko yon. Pero whenever you're mixing raw items like this, hindi advisable gumamit ng wooden spoon kasi pwedeng kumapit doon, kung hindi mahuhugasan ng mabuti, yung amoy and bacteria galing doon sa raw meat mo. And of course, pag hindi nahugasan mabuti yon, magmumultiply yung bacteria and it will cause contamination. So you just mix it, makikita mo, pagka medyo halong-halo na yan, tigilan mo na. Kasi pag nasobrahan, titigas yung siomai mo and magiging dry. Pag naman kulang sa halo, yung siomai mo naman masyadong compact. Parang pag kinagat mo, compact yung ilalim and naglalasog-lasog yung ibabaw. So once it's mixed thoroughly like this, for consistency, gagamit ako ng ice cream scooper. Kung wala kang ice cream scooper, pwedeng timbangin mo or gumamit ka ng kutsara. And then this is molo wrapper. Kasi syempre, yung mga nabibili mong commercial siomai, gumagamit na sila ng special wrapper doon. Pero tayo, na mga sa bahay nagluluto, ito yung mabibili mo sa supermarket. So piliin mo yung medyo malaking molo wrapper and then mag-scoop ka. Ito is number 20 scooper. Papakita ko sa inyo ha, pinakamadali yan, baba mo lang yung camera, is ilapag mo siya, and then iikot mo muna yung wrapper. Pag naikot mong ganyan, i-press mo para magmukha na siyang siomai. See? Let's do it one more time. Yan, may ginawa na kami kanina. Kuha ka ulit ng isang wrapper. Ice cream scooper, very important, no? Na nakikita mo, ice cream scooper, hindi lang sa ice cream ginagamit yan. Kasi pag ibebenta mo na to, or you will serve it for your restaurant, catering business, kailangan pantay-pantay para the customers will not complain and hindi ka malulugi sa portioning. And then you just do it like that. See? Okay. And pwede mo din again itong gawing lumpiang Shanghai. Kukuha lang ako ng small knife. Ito is the fish roe na bibili sa supermarket of frozen. Yan yung ilalagay mo sa ibabaw para medyo magmukhang very authentic yung iyong siomai. Okay? So ang gagawin ko, meron ako ditong bamboo steamer. Ba't ba bamboo steamer ang ginagamit ko? Kasi nandun yung natural aroma. Okay? And syempre, when you order dim sum from Chinese restaurants, normally dito talaga nilalagay yan. I-steam natin to sa malakas na apoy. Papakita ko sa inyo next. Ayan. Ganong katagal? Mabilis lang, mga 5 to 10 minutes. Kailangan nakatodo yung iyong steamer. Okay? So, ngayon, pakukuluin ko to. And, syempre, hindi pwedeng walang kapartner yung iyong siomai. So, pagkatapos nito, i-prepare ko yung for the next recipe. I'm going to show you how to prepare chorizo fried rice. And, isasalang ko to pagkulo ng tubig. And I'll show you the finished product. See you on the next video.